Part 67, Frida, Carmela's POV. Congratulations! Welcome to Velasco family. Masayang wika ni Ate Gift sa akin pagkatapos ng aming kasal. Isang masayang iti naman ang aking pinakawalan bago sumagot. Thank you, Ate Gift. Hindi niyo lang alam kung gano'n ako kasaya ngayon. Sa kabila ng sakit ng kalooban na binibigay ko kay Lord, nandiyan pa rin kayo. Hindi niyo ako sinukuan. Hindi mo lang ako nakarinig ng kahit anong masamang salita mula sa inyo. Pagkos nandyan kayo at patuloy niyo ako iniintindi. Nakangiti ko pang pa sagot. Ikaw ang pangarap na babae ng kakambal ko noon pa, Carmela. Wala kaming karapatan na husgahan ka sa kung ano man ang gusto mong gawin sa buhay mo. Pinaglaban mo kung anong gusto mo at kahit na nakikita namin na ang kapalit na yung pagdurusa ng kapatid namin, hindi pa rin namin maiwasan na ipagmalaki ka sa iba. Imagine, nagawa mo na makipaglaban sa mga salot sa lipunan, eh halos tiniyaman ang buhay mo para lang sa akin, isa kang bayani at kahit anong mangyari, pinagmamalaki ka namin. Mahabang sagot nito, Naluha naman ako. Thank you ate. Asahan niyo pong mamahalin ko si Lord sa abot ng aking makakaya. Hining hindi ko po siya sasaktan. Siya po ang magiging first priority ko. Nakangiti kong sagot. Agad naman tumango si ate Gift sa ko hinawakan sa kamay. Masaya ang buong pamilya sa naganap na pag-aayos ng dalawa ni Lord. Huwag ka mag na, sigurado kami na ikaw lang mahal ng kapatid namin. Sagot nito. Punong-puno naman ng tuwa ang puso ko dahil sa na narinig dito. Binaling kong sa paligid. Kumpleto ang buong pamilya para i-celebrate ang naganap na kasal namin kanin-kanina ni Lord. Nagplansya na rin ang aming kasal para sa simbahan. Three months from now, susumpa na kaming dalawa ni Lord sa harap ng dambana para magsama sa hirap at ginhawa. Excited ng lahat, lalong-lalo lalo na kami ni Lord. Bakit parang kanina ka pa nangingiti dyan, asawa ko? Wala ka bang balak na maki-join sa mga nagsasayang pamilya? Nagulat pa ako nang bigla kong tapikin ni Lord sa balikat. Hindi ko man lang namalay na iniwan na ako ni Ate Gift. Marahil hindi ko siya narinig kanina dahil na lumilipad ang utak ko. Wala lang. Hindi lang ako makapaniwala sa bilis ng mga pangyayari. Naglasing lang ako kagabi pagkatapos. Nagising na lang akong isa na akong Mrs. Velasco. Nakangiti kong sagot. Agad naman gumuhit sa labi nitong nanunod siyong ngiti. Bilib ka na ba sa bilis ng diskarte ko? Tanong nito. Hindi ko naman mapigilan ng matawa. Ano bang diskarte ang na sinasabi mo? Parang wala naman ako nararamdaman na. Biro ko. Agad na nabura ang ngiti sa labi nito at nagtatampo akong tinitigan. Sige, ganyan ka naman palagi eh. Lagi mo na lang pinapasama ang loob ko? Sagot nito. Lara naman lumawak ang pagkakangiti ko dito. Hindi ko akalain na may ganitong klase na ugali si Lord. Ang kilala ko kasing Lord, seryoso. Halos ayaw nga akong pansalin nito noon. Pero ngayon, eto siya at may patampo-tampo pang pinapakita sa akin. Joke lang yun, ikaw talaga. Masyado ka namang madamdamin eh. Hindi ka na mabiro, sagot ko. Agad akong kinabig at tinalikan sa labi. Akala ko walang bilib sa akin ng asawa ko eh. Paparusahan sana kita mamaya kung ganyan ka palagi. Wika nito. Agad naman akong namula sa sinabi nito. Hmm? Sasabay ako kay na mama, pauwi ng bahay. Uwi ba naman tayo kasan sa simbahan kaya sa amin muna ako uuwi. Sagot ko. Natiginan to pagkatapos ay seryoso akong tinitigan. Akala ko ba pumapayag kang dito katitira? Hindi ako papayag na uwi ka pa sa inyo. Kakausapin ko sa latita at tito tungkol dito. Kinasal na tayo sa batas ng Pilipinas Kenya, kaya hindi ka pa pwedeng umiwali ng bahay sa akin. Kung na ako dapat andun ka pa rin. Seryosong wika nito. Parang gusto ko namang matawa. Nagbibiro lang naman ako eh. Siyempre naman, kung nasa ng asawa ko, doon ako. Wala akong balak na may sa kanya, no? Baka mamaya masilo to ng iba. Hindi ko kayang tanggapin yon. Baka dadana kang dugo kapag mangyari yon. Nangako ko sa sarili ko na ipaglalaban ko na si Lord kahit ano pang mangyari. Akin lang ang asawa ko. Ikaw talaga. Biribiro lang naman kita eh. Napakaseryoso mo talaga. Siyempre naman kung nasa ng ama ng triplets, doon din kami. Nakangiti kong wika. Mulang gumuhit ang ngiti sa labi nito. Pinanggigilan pang paghalika ng mukha ko kaya hindi ko na mapigilan ang matawa ng malakas. Agad naman na po ko ang atensyon ng buong pamilya. Napalingon pa silang lahat sa amin na may nakaguhit ng ngiti sa labi. naiya naman ako na korot sa gilinan niya si Lord. hinuri naman ang kamay ko nito at giniya ako papunta sa lahat para makihalobilo. Parang inahanap ko tuloy ang ganyang lambingan namin ni Cairo. Ganyan na ganyan kami nung bago pa kaming kasali. Narinig kong wika ni Juliana na magkalapit kami. Biglang sumeryoso sa mukha ni Cairo tinitigan ng asawa. Mukhang bigla nahiya sa lumalabas sa bibig ni Juliana. Mahal, ano ba yung sinasabi mo? Baka isipin na lahat wala akong kasweet-sweet sa katawan na pinabayaan na kita. Nagtatampong sagot ni Cairo. Napataas ang kilay niya sa si Juliana talaga naman ni, eh. Lagi ka na lang busy sa trabaho. Halos isang taon na rin tayong di nakakapasyal sa ibang lugar. Sagot ito at humalukip-kip pa. Hay nako, umandar na naman ang pagiging matampuhin ng mahal ko. Sige na nga, ayusin ko lahat ang schedule ko sa opisina at magbabakasyon tayo kahit saan mo gusto. Sagot ito sa kanwari nagtatampong asawa. Agad namang nagningning ang mga mata ni Juliana dahil sa narinig. Sus, nag iinarte lang yan. Ang bilis mo talagang magpapaniwala dyan kay Juliana, Cairo. Biglang sabat ni Lord. Di naman namin mapaginan ang matawa. Truth, kakabakasyon niya lang last month sa Hong Kong pagkatapos. Sasabihin ni Juliana, one year, halos hindi kayo nakakagala. E di wow, isa ka talagang dakilang Andres de Salla, Cairo. Tatawa-tawang sagot ni ate Gift. Tumawa lang si Cairo at mukhang di naman taopektada sa mga sinasabi ni na Lord at Carmela. Bagkos, inakbayan pa nito ang asawa. Basta request ng asawa ko, walang dahilan para tumanggi ko. Kahit na araw-araw pa kami magbakasyon, ayos lang. Sagot nito. Agad naman, binilatan ni Juliana mga kapatid. Tawanan ang mayani sa buong paligid. Ikaw talagang bata ka. Baka mamaya magalit na yung mga inlos mo sa pinagagagawa mo ha. Kung makadiman ka sa asawa mo, grabe. Sagot ni Mami Frida. Agad naman napakayoko si Juliana. Mukhang guilty ang loka. Siya nga pala, Lord Carmela. Dito na kayo sa Manson Tumira, ha? And Bestie, ayos lang ba sa inyo? Alam ko, kakabalik lang ni Carmela pero mukhang mawawarin oh, niya naman siya sa inyo. We ka Tita Frida. Agad naman tumango si Mami. Sarirapan pa ako na makailang ulit bago magod. Ayos lang, Bestie. At least kapag dito sa Manson, baka hindi masyado maging matigas ang ulo niyan. Sagot ni Mami na may halong biro ang boses. Parang gusto ko naman umangal sa sinasabi nito na matigas ang ulo ko. Thank you, bestie. Ikaw na talaga ang pinakamabayat na mother-in-law sa balat ng lupa. Pabirong wika ni Mommy Frida dito. Natawa naman si Mommy. At least alam kong nasa maayos na kamay ang pasaway kong anak. Isa pa pa pwede ko naman silang bisitahin dito anytime na gusto namin. Sagot ni Mommy na agad silang ayunan ng lahat. Naging maayos nga ang pag-uusap ng lahat. Noon ko pa sana naranasan ng ganitong saya kung hindi lang naging matigas ang ulo ko. man, babawi ako ngayon. Ipapakita ko sa lahat na worth it ang paghihintay at pagmamahal na ibinigay sa akin ni Lord. Sana maging maayos ng lahat at wala nang darating pang kahit anong pagsubok sa aming buhay. Mabilis kang lumipas sa mga araw. Naging masayang pagkasama namin ni Lord sa manson habang inaayos ang aming kasal. Hindi ito nabigon na ay padama sa akin kung gaano ko kahalaga dito sa kabila ng pagiging abala nito sa trabaho. Maayos ang bahagi sa akin ng lahat ng tao sa manson. Mabait sila grandmama at grandpapa. Gayun na rin sila mommy Frida at daddy Malik. Yes, mommy at daddy na rin ang tawag ko sa kanila dahil certified daughter-in-law na nila ako. Hindi ko akalain na mag -e enjoy ako sa pananatili sa loob ng manson. Pakiramdam ko hindi na ako iba sa kanilang lahat. Isang umaga, masaya kaming bumababa ni Lord patungong dining area. Naabutan namin ang seryosong mukha ni na Mommy Frida at Daddy Malik. Mukhang hindi maganda ang gising ng mga ito, kaya naman agad kami nagbigay galang sa kanila. Naglabas ng statement kagabi si Malandi tungkol sa panluloko daw na ginawa mo sa kanya. Basta man lang daw siyang iniwan pagkatapos ng ilang taon ninyong relasyon. Agad nawi ka ni Daddy kay Lord. Pareho kaming natigilan. Di ko na iwasan na may ko yung mga aking kamao dahil bigla ko nakaramdam ng pagkainis. God, ano to, Lord? Akala ko ba nakausap mo na na maayos ang babaeng iyon? Bakit may ganitong statement ang lumalaba sa jaryo telebisyon? Agad na sabat ni Mommy Frida. Kita sa mukha nito stress habang nagpapalipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Lord. Walang reason para maglabas siya ng ganyang statement. Kinausap ko siya ng welcome party kaya wala ng dahilan pa para patulan ng ganyang issue. Hayaan niyo po at kakausapin ko siya tungkol dito. Hindi ako papayag na patuloy siyang maglabas ng false statement tungkol sa akin. Tungkol sa sinasabi niyang relasyon ko noon naming dalawa. Sagot ni Lord at tinawakin ako sa kamay. Ipinaghila pa ako ng upuan para makaupot saka naman to sa akin. Gusto pa yung sirain na malandi na ng ang pangalan mo? Ang tiwala ng asawa mo sa iyo? Ayusin mong gulong ginawa ng babaeng yan, Lord. Ayoko lang masangkot pang paminan sa ganyang klaseng iskandalo. Isa pa, masaya na kayo ni Carmela at ayoko mas stress ang isa sa inyo sa mga ganitong klaseng issue. Wika ni Mommy. Hindi ko alam kung paano magre-react. Bukang totoo ang sinasabi sa akin ni Dulce tungkol sa babaeng yon. Taimik lang ako nakaupo dito sa dining table. Eh sino ba naman kasing matutuwa? Kiaga-aga pero ito ganda sa balubo sa aming balita. Nakakasira ng araw. Don't worry pa Mommy. Malaki po ang tiwala ko kay Lord. Hindi po ako paapekto sa mga ganyang klase ng issue. Sagot ko. Pagkatapos ako na mismong ng pagkain para sa asawa ko. Gusto ko kasi i-assure dito na hindi ako paapekto sa babaeng yon. Kahit ay pagsigawan niya pa sa buong mundo lahat ng paninira tungkol sa asawa ko, wala akong pakialam. Mabuti na lang open-minded ang asawa mo, Lord. gayon pa man, ayusin mo pa rin to. Ayoko lang pagpistahan pa ng media ang pamilya natin. Sabat ni Daddy. Agad naman tumangaw si Christian. Huwag po kayo mag-alala, Mom. Dad, ako nang bahala tungkol dito. Sagot ni Lord at binalingan ako. Matamis ko naman itong nganitian. Siya nga pala, darating mamaya magsusukat ang damit mo, iha. Kami nang bahala ng mommy mo na mag sa inyong mga invitations. Tapos sa food tasting naman sa weekend ang schedule nyo, kaya magiging busy kayo for the whole week. Baling sa akin ni Mommy Frida. Nakangiti naman akong tumango, sabay pasalamat. Mabuti na lang at nandyan sila para tulungan kami sa pag-ayos mga dapat ihanda sa kasal namin. Hindi naman kasi ako po pwedeng samahan, Lord Bong Oras, dahil may trabaho ito sa opisina. Isa pa, may triplets din ako na dapat kong asikasuhin. Thank you, Mommy. Hindi ko po talaga alam kung nung uunahin ko. Mabuti na lang at nandyan po kayo para tulungan kami, sagot ko. Tayang itilang naman na naging tago ni Mommy frida at inaon niya ang bong atensyon sa pagkain. Naging maayos ang buong umaga namin. Nakailis si Lord papunta ng trabaho samantalang nagpaalam naman. Sila mami at daddy na pupunta sa school na pinapasukan ng bunso nilang anak na si Clarence. Samantalang naging abala naman ako sa triplets. Hanggang sa magtanghali. After lunch, nagpa siya akong tawagan si Dulce. Sa na araw nang balik tito sa Mindanao, kaya gusto ko makipagkita dito. Mabuti na lang at hindi ito abala kaya agad itong nagpaundak at sinabi na magkikita kami sa isang restaurant. Alam din ito ang tukol sa naganap na kasal namin ni Lord at ang paganda ng kasal namin sa simbahan. Gagawa daw ito ng paraan para makadalo dahil kino ito binang isa sa magiging abay ko. Lula ng sasakyan na pinapagamit sa akin, Lord. Agad ako nag-drive papunta sa restaurant na, na pag usapan namin kung saan kami magkikita. Natatan ko na matyagang naghihintay sa akin si Dulce at gumit ito na malapad na makita na paparating na nga ako. Agad ito ang nakapagbesa sa akin at nag-congratulate tal sa wakas naging akin na din daw ito. Nang tuluyan ang lalaking pinakamamahal ko at ng aking mga anak. Hindi ko akalain na ganun lang kabilis ang lahat. Kulang lang pala kayo sa communication eh. Pinahirapan niyo pa mga sarili niyo. Nakangiting wika na sa akin habang hinihintay namin ang order na pagkain. At malaking tulong ang nagawa mo kaya kami nagkaayos. Basta mo na lang ako sa kanya ng gabing yun. Dahil dyan, hindi ako papayag na wala ka sa kasal ko, ha? Ngayon pa lang magpaalam ka na sa mga superior mo. Isusumpa talaga kita kapag hindi ka sisipot. Pabilo kong wika dito. Natawa naman ito. Don't worry. Hindi ko hayaan na maging broken hearted ulit ang mga taong nagligtas sa buhay ko. Isa pa parang kapatid ng turing ko sa'yo kaya naman di na mabibigo. Pagdating sa akin, Celeste. darating ako kahit harangan pa ako ng sibat. Nakangiti nitong sagot sa akin. Di ko naman mapigilan ang matawa. Pagkatapos napansin ko ang bigla nitong pagseryoso. Well, tiyak na alam mo na ang karat na ginawa ng malandi na yon. Kagabi ko pa napanood ang tungkol doon pero mukhang wala lang sa'yo ah. Kapag ko nito sa akin. Bigla ako naging seryoso nang maalala ko ang kumanat na balita kaninang umaga. Napabuntong hininga ako tinitigan si Dulce. Isa ito sa mga dahilan kaya't nakipagkita ako dito. Gusto kong turuan ng leksyon ng babaeng iyon. Kung sa akin lang naman ay eh, walang problema. Pero kung balak itong siray ng para ng asawa ko, hindi ako papayag. Ako na mismo ang gagawa ng paran para manahimik ang babaeng iyon. Carmela's POV Anong gusto mong gawin natin sa babaeng iyon? Seryosong tanong ni Dulce. Natawa naman ako dito. Kita ko kasi sa mukha nito kung gaano to kagigil kay Malandi. Di na kapag tatakayon kasi noon pa man, karibal na talaga niya ito kay Enrico. Nagkaanak ba silang lahat pero si Malandi pa rin daw ang inahabo ng lalaking iyon. Hindi ko rin alam, ikaw may naisip ka ba? Tanong ko. Saglit nag-isip tsaka ako tinitigan. Mabilis ma-fault si Malandi sa mga mayayamang lalaki. Kahit sikat siyang artista, wala siya masyadong ipon. Ambisyos ang bruha at buhay prinsesang lifestyle. I think we can use Enrico para masira siya. Uy ka sa seryosong boses. Natigilan naman ako. Paano natin magagamit sa si Enrico kung wala na sila? I mean, hindi ba tiwalay na sila kaya ikaw naman ngayon ang kanyang hinahabol? Tanong ko. Hindi ako ang kanyang hinahabol. Ang anak namin. Nakarma ang gago. Sa sobrang deny niya noon sa anak namin, siya na nagbamakaawa para makilala siyang ama. Para naman kasi, balita ko, inutil na siya at hindi na makapag-produce ang tagapagmana. Sagot nito. Hindi ako nakaimig. Huwag ka mag-anla, akong bahala. wag mo naisipin ang tungkol sa malandi na yon. Ako mismo ang magpaparusa sa kanila sa kawalang hiyang ginawa nila sa akin noon. Sisiguraduhin kong lasay yung interview kagabi patungkol sa naging relasyon nila ni Lord. Huwi ka nito sa subo sa kinakain. Kinabahan naman ako, lalo na makita kong galit sa mga mata nito. Tumikhim muna ako bago nagsalita. Dulce, baka ano na yan ha? Isipin mo na sa serbisyo ka at huwag kang gumawa ng mga hakbang na makakasira sa pangalan mo. Sagot ko dito. Tumitig muna to sa akin sa kamahinang natawa. Bruha ka? Di ko gagawin yung nasa isip mo, no? Hindi ako ang kikilos kundi ang Enrico na yon. Kung gusto niya makita at makasamang anak namin, susundin niya dapat lahat ng gusto ko. Nakangisi nitong wika. Di ko naman mapigilan ang matawa. Lukarit ka talaga. Kala ko kung ano nang gagawin mo eh. Sagot ko. Para namang di mo ako kilala. Hindi ako ganun kasamang tao. Para gawin yung iniisip mo, no? Kaya naman, ang gawin mo ngayon, ito, ito ang mga attention mo sa asawa mo. Huwag mo nang isipin pang malandi na yun dahil ako nang bahala sa kanya. I mean, si Enrico nang bahala sa kanya. Nakangisi nitong wika. Pagkatapos namin kumain sa restaurant, niyaya ako ni Dulce na mag-shopping. Dahil maaga pa naman agad ako nagpa-unlock. Bihira lang kami nakakapagbanding ni Dulce dahil abala ito palagi. Halos inikot namin ang buong mall buong maghapon. Gabi na na makauwi ako ng manson. Naghihintay na sa akin si Lord at agad nitong niyakap pagdating ko. Kamasta ang asawa ko? Nakangiti nitong wika pagkatapos akong halikan sa labi. Ngumiti ako bago ito sinagot. Ayos lang naman. Napasarap ang pag-uusap namin ni Dulce kaya ginabi na ako. Sinulip na namin ang araw dahil babalik na siya ng Mindanao. Sagot ko dito. Nakangiti naman ako nitong inakbayan at sabay kaming pumasok sa loob ng mansyon Kinabukasan, pagkababa pa lang namin ng dining area, nagulat kami dahil hindi namin naabutan sila Mami Frida at Daddy Malik. Usually nauna sila dito sa dining area kapag umaga, kaya nakapagtataka wala sila ngayon. Agad naman tinanong ni Lord ang isang nakaantabay na kasambahay. Nasa labas po si Mama Landy, sir. Galit po, sabi ng security guard. Sagot ng kasambahay. Agad na, ang noon ni Lord. Nagbamadaling naglakad palabas ng monsoon. Napasunod din naman ako dito. Naabutan pa namin ang pagwawala ni Dulce sa labas. Piritong pinipigilan ng mga kasama pero ayaw paawat ng bruha. Nagahanap talaga siguro ng sakit sa katawan. Alam kong ang babae nga na naglabas ng paninila sa akin. Ay, e, labas niya siya! Narinig kong sigaw ni Malandi. Mukhang lasing habang patuloy na pinipigilan ang bading niyang alalay. Akmang susugod to na makita akong papalabas kasama ni Lord. Iuwi mo na siya. Lasing siya baka ko ano na pa magawa namin kapag magtatagal pa kayo dito. Hindi kami mga may siya sa mga polis ngayon din. Narinig kong wika ng garita si Daddy Malik. Hindi pa nga sumisikat ang araw, pero nandito na si Malandi sa tapat ng bahay namin. Anyari? Hindi ako uuwi. Pagbabayaran ng babae niya ng pagsira niya sa pangalan ko. Galit na sigaw nito. Nagpanting naman ng akin tenga dal sa nanreng. Wala siyang karapatan na sumigaw sigaw dito sa harap ng manson. At lalong wala siyang karapatan na makipag-usap ng ganto kabasta sa mga in-laws ko. Hindi na ako nakapagtimpipa at agad ng lumapit. Lalo nandisik ang mga mata nito nang makita ko. Ano bang ba pinagsasabi mong babae ka? Hindi kita kilala at pakialam ko ba sa buhay mo? Galit kong wika dito. Natigilan to. Hindi kilala? Alam kong na-trigger ka sa nalabas kong statement kahapon, kaya hinalungkat mong nakaraan ko. May nakakita sa'yo kasama ni Dulce kahapon sa isang restaurant. Galit na sigaw nito. O Umismid naman ako at tinaasa ng kilay. Hindi ko akalain na may pagka-detective ka pala. Hindi ko rin maintindihan kung ba't galit na galit ka ngayon. Pero isa lang masasabi ko. Wala akong kilalaman ko ano man lang kumakalat tungkol sa baho mo. Galit kong sagot dito. Natigilan to." And by the way, ano bang baho yon Malandi? Sayang, dapat pala tinanong ko si Dulce kahapon para naman may ideya ko. Or di kaya kinuha lang number ni Enrico para ako na mismo ang personal na magtanong sa kanya para naman katanggap-tanggap sa party ko pag pagwala mo dito ngayon sa harapan ng aming bahay. Pagpapatuloy kong wika. Gulat itong napatitig sa akin. Lalo kong lumapit dito at hinawakan siya sa panga. Kinilanin mo kung sinong kinakalaban mo, Malandi? Hindi mo ako kilala. At hindi mo alam kung paano ako magalit. Bulong ko dito. Pumiksi ito pero hindi niya nagawang tanggalin ang mahigpit kong pagkakahawak sa baba nito. Ginisihan ko ito. Marami na akong itumbang tao. Sisiw lang sa akin magpatahimik ng madaldal na bunganga. Kaya kung ako sa iyo, mag-isip ka na maraming beses bago mo rin habol-haboli ang asawa ko. Bulong ko dito. Sapat lang na siya makakarinig dahil ayoko marinig yan nila mommy at daddy. Kahit pa paano malaki respeto ko sa kanila at ayoko mag-isip sila na masama sa akin. Pagkatapos kong sabihin ng katagang yon, patula kong binitawan ang baba ni Malandi. Parang wala nangyaring bumalik ako sa kinaroonan ni na Mami Fida, Daddy Malik at Lord. Lahat sila ay seryoso na katitig sa akin. Iuwi nyo na siya. Ipaalala nyo sa kanila ni ihanda niyang sarili niya sa mga iskandalong lalabas simula ngayong araw. At wag nyo akong pagbintangan na ako may gawa noon maraming taong galit sa kanya dahil sa kakatihan niya, kaya magbago na siya. Wika ako tumawag tumawak sa braso ni Lord. Numiti ako kay na at daddy at tumango naman ng mga ito at nagpatiuna ng pumasok sa loob ng manson. Naiwan naman na malakas na umiiyak si Malandi. Nakita ko kung paano ito hilay ng kanyang mga lalay at sa pilitan na sinakay sa kotse. Samantalang naglakad naman kami ni Lord, pabalik ng manson. How did you know that? Tanong nito. Ang alin? Tanong ko. Ang tukol sa kanya. Muling sagot pa nito. I have my own way. Maiksi kong sagot at sinabayan pa na mahinang pagtawa. Naramdaman ko naman ang muli nitong pag-akbay sa akin. Sabihin mo na sa akin, ikaw ba may gawa kaya nagwala ng ganon si Malandi? Muling tanong nito. O may naman kaagad ako. Not me, pero kirala ko kung sino. Sagot ko. Uminto ito sa paglalakad at tinarap ako. Si Dulce, noon pa man, kilala niya na si Malandi. Actually, hindi lang kilala, kundi mortal na kaaway pa. Noong nasa Mindanao pa kami, at nalaman niyang girlfriend mo siya, galit na galit siya. Lalo pa na malaman niya na ikaw ang ama ng triplets. Halos isumpanin niya ang mga panahon na yon. Mas dalo pang tumibay ang pagkasamahan namin ni Dulce nang iligtas ko siya. Ako ang sumunod na bala na dapat ay sa kanya. Hanggang ngayon nga, tinatalo niyang malaking utang ng loob. Sa akin ang bagay na yon. At sinabi niya sa akin na siya daw ang bahala magpatahimik kay Malandi. Mahaba akong wika. Well, I think buka mapapagkatiwalaan naman ang iyong kaibigan at may isang salita. Much better mag-focus lang tayo sa paparating nating kasal at wag na magpaka-stress pa sa ibang bagay. Nakangiti nitong wika sa akin. Tumango naman agad ako. Lumipas pa ang mga araw. Nakaharap ako ngayon sa salamin habang pinagmamasan nga ang aking sarili. Kakatapos ko lang ayusin ang mga makeup artist. Sa wakas, tumating ng araw na pinakahintay namin dalawa ni Lord ang pagharap namin sa dambana. Alam kong marami pang hamon sa buhay ang aming haharapin. Pero alam ko malalagpasan namin lahat ng yon basta't kasama ko lang laking pinakamamahal ko. Mula noon hanggang ngayon, siya lang at wala ng iba. Mabuti na lang at na nahimik si Malandi. Ibinulgar ni Enrico sa lahat ng ilang besta pagpapaabort ng babae. Ang mga batang inaasam ni Enrico ang mabuhay dito sa mundo sa pagkakalang yun na ang bunga ng kanilang pagmamahal ni Malandi. Pero sadyang so masama ang ugali ng babaeng yon. Ambisyosa siya at ayaw mabuntis dahil masisira daw ang katawan niya. Ang katawan niyang ipinuhunan para lang makuha lahat ng naisin. Tama si Dulce, mahilig sa mayamang lalaki na malandi. Basta na lang umano, iniwan si Enrico na magkaroon to ng choice na magkipaglapit kay, kay Lord. Marami pang baho ang mga nabunyag, pero hindi na namin napagtuunan pansin. Ang mahalaga sa akin, masaya kami kasama ng aking pamilya. Kamusta ang bride? Masaya ang talong ni Dulce sa akin. Agad akong yumiti at yumakap ito. Siya ang kinokong maid of honor kaya alam kong darating siya kahit na ano ang mangyari. Eto, masaya. Sa wakas, dumating na rin ang araw, pinakahintay namin. Nakangiti kong sagot dito. I'm so happy for you, Celeste. Sa wakas, nakita ko na sa yung saya na hindi ko nakita. Noon nasa Mindanao pa tayo. Masaya nitong sagot. Hindi ko naman mapigilan ang maluha. Thank you dahil dumating ka. Thank you dahil nandiyan ka palagi sa tabi ko. Nakangiti kong sagot dito. Hey, at ano naman bang ibig sabihin ng luha na yan? Napansin ko sa iyo, ha? Napaka-emotional mo palagi. Buntis ka ba? Direkta nitong tanong. Agad ng aking mga mata sa isiping, halos dalawang buwan na pala akong dinadatnan. Gosh, bilib na talaga ako sa inyo. Ang bilis niyo makabuo. Natatawa nitong wika at niyakap ako. Lalong tumulo ang luha sa aking mga mata. Congratulations, Celeste. Ninang ulit ako, ha? Nakangiti nitong bigkas pagkatapos kumalas sa pagkakayakap sa akin. Tinigtingan ako nito at ito na mismo ang kumuha ng tissue para pahiran ng luha sa aking mga mata. Thank you, Dulce. Napakaswerte ko talaga dahil nagkaroon ako ng kaibigan na kagaya mo. Nakangiti nitong wika. Tumangon naman to tinawakan ako sa kamay. So, let's go? Kanina pa naghihintay ang groom sa simbahan. Wika nito. Tubango ako at sabay na kami naglakad papalabas ng hotel. Pagdating ng simbahan, kumpletong lahat. Sila mommy, daddy at ang mga in-laws ko. Nandito na rin si Nagief at Juliana. Kitang-kita kong saya sa kanilang mga mukha habang nintay na magmarcha ang buong entourage. Hindi ko naman mapigilan ang kabahan habang nintay ko ang pagmarcha papunta sa aking room. Sa wakas, this is it. Kasabay ng malamig sa boses habang kinakanta ang Destiny, ay dahan-dahan ang -dahan pagbukas sa malaking pintuan sa simbahan. Kasabay ng paghakbang ko ang pagtulong ng duha sa aking mga mata. Hindi ko mapigilan na mapahagulhol habang pinahingan ko ang mensahe ng kanta. Paano nga ba kung hindi kami magkatuluyan ni Lord? Siguro habang buhay kong pagsisisihan ng lahat. Siguro habang buhay akong hindi magiging masaya. Hindi ko na namalayan pa ang lahat. Nakita ko na lamang ang aking sarili na nasarap ko na si Lord. Buong pagmamahala na kangiti habang nakalahad ang kamay. Buong puso akong umiti at inabot ang kamay nito at sabay kami naglakad patungo sa harap ng pari. I love you Celeste. I will love you forever. Bulong nito sa akin na lalo siya nakapagpaturo ng aking luha sa mga mata. And I love you too Lord. I love you so much. Sagot ko habang umiikbi. Naramdaman ko pinisil nito ang palad ko. Ngayong lahat ng anak ni Frida at Malik kasal na at nahanap ng mga katuwang sa buhay. Kaninang kwentong pag-ibig kaya ang magpapatuloy ng kanilang lahi? Yan ang ating aabangan sa susunod nating kabanata.